أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وعلى من والاهم، أما بعد. عليكم الله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni kalimutan ng Allah kati sisi tanukman. Insyaallah si sabihan ka iya pero subugo mama sa Pilipinas. Isabihan ka iya alungan na Sabto ikawalo ko Jumadal Akhirah na ika-29 si sabihan ka iya November ito mapaparate tano na batano di plakay sabab si sagyang ko to kaya pakatundu-tundu mga oras tano gayad ni kapupakawitat yan sa salam si isang kaya mga bangsa ko agwa kung mga panuwangan agu mga anda nga mga membro sa organization Wildan si sagyang kaya taguluan lanaw del Norte, laboron si sangkanan na kabasaran di Mayon. Sabab si sagyang ko ito, hindi ba nakagiya ko gagawin na sisita nukiran sa kaya tarima wala si sagyang ko ito dato. Asi ko pagampagan na niya kapaka dadaan tanong sang kaya municipality taguluan ko kaya pa kamo yan Wildan taguluan Emirate. Siko arang ang mga labi 20, mga labi 30 ragu ni manto, na yaman na niyan na ayamya sarbak na di mamalilit si karumanian, na kay ko may postano roos ang kutwa seminar or ayatan dun kapumbaling na mimbuwata si karumanian, na ayinid tumiyan sang kutwa watairan na si Manshawi, sabab si isagyang kutwa bubaya iyan, sagya pa kamo iyan ang kutwa seminar tano, arka Wildan na pag-uuluan ng gaya din di imbitiray. Inipundro nayad na kinonayang ko na kolsay niyan na si Abu Manshawi. Nas kaniyang kutwa Abu Manshawi, nas kaniyang itiyari mao Allah, imanto na duwali iyan, kagiya ko gagawi ilas tarjiyaga. Tutulutuwag yung ito, di ba na pagaritan ng alim, si Al-Alim Omar Mindalano, asin niya hindi ipanutuda si Iko Mike. Si sagyang ko ito ay na niyan nakagagawi. Omar Mindalano is one of the pioneering members of this organization. Second, si Iko Oriano Kepo Solima, na siramp man ipaganayayam na niyan, na miyamangi kuha na membrutano. Miya nagumtaman. Isa mambuwa kalbihan ni Alim Omar Mindalano sa Wildan nas kanya ni pagampagan na niya ingat. Ayaw man na niya na kandida na Wildan na municipality nas kanya ni niya ka-organization si sa municipality o Lombatan. Ito. Nakagaya ko gagawin, nandudutan o siyang kanan natin ang pag-istoryaan nasa Taguduan-wan, Lanao del Norte. Ito si Idda. Assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Si Hayrianuj ni Doron, aleman to na ibulong sa awid na akal. Paganiron na upama Hayrianuj sa did na awida akal ka na ngeda ka malo ko kabubuling ka manusya. Sabab sa sumanusya nas kanya ni mata umagawida akal na subinatang na awida akal yan na mala. Nakagya awara ano manusya ad na awida akal yan na yaman na niyan nagyuti kaya sabab pa na sa kinanglan na mata ka sa awida akal. Sa mga pantagon si iko kaya siburo o pamikiran, nagusi iko kaya hiruhara umasa, nagusto kaya sansara o betad, na daamara niya bulungya narwar ko tadamu ko Allah. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub.
Badi sutadum ko Allah na mapakaranakyan so mga puso. To. Sama no to na tadum ko Allah. Tadum ko Allah nagyuti madla abulong si ko awi da akal. Si normalnya pendera kabalibungan is watching. Ando to libungan. So libungan tanong san sa andiliban na iligan. O ando to libungan. Okay, pada penelamatan tanong nagyangot to ayamanan yan nabati akan isa ko di mangandidato sa gobernador ko 2001 na erak mala asmiya lapidaw. Ayamanan yan may kakididato ko sa Vice Mayor sa Marawi City. Andiniban na sipa na si karuman yan na chairman sa Sabala Manaw. Si Bayaw, kadalamitan ko ingaran niya na si Paner, nasa kamoto po nila matantanos kanyan, minipagunuta tano mambo, koreano kinitudan tanron sa rurugigus sa may makapirin ni gawi, ayam mana niyan na imbitado tano sa rurugigus ko kaya tarima wala si Ki Hadja Maisara, si Hadja Maisara na mitetapi yan nakaka, utngdamiya si sulutan na sampurna. Si Saroro Gagos. Okay, salamat kanusan sa mga bangsa tanong na gumanga lulot tanusan sa Linamon. Dito ko mado ako miya momsa si sagyang ko to ayam na yan na kapya ang kanan na apya may to masjid na madla ayam na yan na mapibuntal kapakamungo yan ang kanan na masjid tanong sa Linamon. Likamuti salam kakaalim mamapiap kugidisan narakano langon guru ay nao guru ami alhamdulillah kay ni raot tanokman sanggay mapia urasimanto I'm watching here Imos Cavite, Manila, Philippines. Andi kay bati ako sa ngaya Imos Cavite na datarwaya pumalalagwi ko pa tadmakan na so yang sa liga pa kandidaan ana masjid yo sa ayaman na yan na may to arangar si sagyang kanan na padian so igira miyakat padta miyakapanikta na masjid na makatpadta sa baba na mga kainan. Okay, sanggibu salamat ada mga bubayak na piyang adilipatan ko so adiliban na sabuad ko mga ingaraniran sabab sa miya tiyada akong silang na mitu na ginayap kitanog ng koron na so bubayak na si Khadija ayaman na yan na sa oras ito na wallahu alam na swata yan na adilibat tiyangan wallah na kinanglan yan so mga pipya mga musawir kupantag ko kasbar. Oto si Aminullah Pangarungan, one of my jama, si ko kaya pagumrami, si ko Ramadan na mepos, sa lakaw sangga mepos. Nakataya yaman na yan na watching mambu arikulay, salamat kasan na gusi darudupa ka gusto pamilya niyo langan. Kauto si Hadja Nur sa ampuan na bubayakan na wata Bapa Haji Ibrahim o is watching. Kauto si Jamila Bakaraman bubayakan pa na watching pan. Kauto si Minra Zuman salamsan rekasan kakaadim watching from Lombatan. Kauto si kagya ko gagawi Minra Zuman nas kami ki Umar Mindalano alim Umar Mindalano sa Taguluan wa sa kanya ni Niabole Gunsi. O kaya pangatin, digo mga panagumtaman tanusan sa Lombatan, sampor na sa Budi, agus sa Lembak, Lombatan. Si Putri Abinalia, watching from Tagum City, Davao del Norte. Si Lilia Ibrahim Salamsan Mambo, watching from Matanog. Okay, Lilia Ibrahim, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Andeng tanong to itero na basta sa ngalan ng matanog, laboro sa bayanga, nayaman na yan nakakalilit siya ng mga luluto tanong. Mga luluto dari.
At yun na mga lulutak sa di ba Buldon, sa Barira, sa Parang, na sisa matanog na sisa bayang nga na gitu ada taron mo mapupokus so kwan. O to si Mas sa Baradato, salamsan guru wa kanalaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Si Idda, salam ko taga Lembak, ando to Lembak da di da mga taros Idda. At napakaisa kan guru ami so about busi so bain to na ay pod sa aurat kasi paano na yung ustada or di mga di problema ka na ngaran ka di mga di sa social media. So yan na yung bigatero sa subusi sububay na aurat na waya para tayo ako na aurat way nayaman na yan na di ko natatagi ko rin si iba is nairabantaya waya pagampagan niya mangumbay isang kay Wildan siya ki niya ba Nur Hamida kabugatan na ay pagampagan na presidente isang kay Wildan si Kokism Albanat tama na sa miya kang buil tanong sa yamanan yan na di paganada na sa kapangadi sa mano to na susukutan na ron na apya matangkad di tanong itero na aurat wait na adidipman si tanong ka nagsuswara o mga bais iko kabatiya sa Quran adi sa basi tanong ka nagsiko swareran ko kapa magidida ayap na rin basi isang ka na nakakonsert natarang ka na napsu na mga papasang nakatang ikakonsert ay kaya bantu ganun sa manaya na si Saira si Ina Ramos sa mga padiran. Si Anabil Sultan, Salamsan Mambo, watching from Kapay. Kapay, isa ko sunga ko sa Kapay guwanin na yung kataoron na isang ano din kapang dunia. Si ko pipira ka masa ko kaya kuano masa. Kaya to ko ang tanong ama, bagra tanto so katutungan na yatano. Laboron si ko Sharif Alawi. Si Pindia Manas is watching. Si akin ni Raisa Minor is watching. Si akin ni Al-Hadadi Imlaut. Panalam salam san alim dariday watching from Quezon City. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Si Nasima Ang ni Ampaso. Assalamualaikum. Present kakalim here in Dammam. Dammam Kingdom of Saudi Arabia. Si Nasima Ang ni Ampaso. Api anda kat na perumba na sima. Sa ko ang ni o si ko Ampaso na pala itong tungan na yan. Inshallah. Si Muraki Limpaw. Salam san. Kakaalim. Alaikum salam. Salam raka sanalim from Sagiran. Da ngaran yan. Ugid na po sa Sagiran. Alaikum salam. Si Masa Baradato, Salamsan Guruwakan from Boldon. Kotoba sa mga lulutak sa Boldon. Si Malia Blag, Alaikumissalam Guruwami, panganinta ko Allah. Panganinta ako Allah, amang bagian tanong, so kapipia ginawa raku sa mga pamilya tanong. Watching from Davao City. Alaikumissalam, Allahumma amin. Si Ali ibn Musa, salamsan alim balasang kawala ko mga panaguntaman ka ko agama. Si Usman Nurul Banta kayo, salam rakasan alim dariday mimbalawag. Okay, alaikum salam Usman Nurul Bantak. Si NH Nur Saiba Nasir. Assalamualaikum watching from Zamboanga del Sur. Si Asnaida Makawari, Sarikulay, Marana 1014. Assalamualaikum kakadim dariday mapiap kegebi. Alhamdulillah from General Trias Cavite. Sila menakan pansulangwan na monitoring ko live ka sa oras saya. To monitoring on this time yang kawitangan sa salam yaki niya Snaida. Si Bin Muhammad Ali is watching. Si Nur Hayai Bugabong salam rakanon sa langon so kalilintad na kapakadaya na mambagian tanong sa dunia na sampay sa akhirat. Marana 1037.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Si Laika Moti, way kakaalim sa palengke uto. Dakang si Khadija sa jama inya ay naona salam na kong kakiran. Pero ang kakiran na begitu din ko siran sa kaya ko. Umitaros na at na imbitar rakan sang kaya mga di pen kapakaw mga bulan na Ramadan. Na benda ko makapamanila umampu da mi balanga ujur insyaallah. Si Siti Orandang salam san alim balasang ka wallah mga panguyat ka wao. Siti Orandang wao. Wao. I love wao. Wow. Nordyan na paki, salamsan kakadim, mapiap kagibisan, watching from Iligan City. Iligan City, sangaya pa ako masadasan na buendaad na adiniban na imbitar rakansan sa Iligan. Si isa Sitri, imbitado. City ay mga kop. Assalamualaikum kakaalim, watching from Wato. So Wato na makapiraw doon na mika kasuka-swiso. Uda na bangsa o adim dari dai. Si Nadia Muhammad Ali, salamsan alim shout out from Piagapo. Namatan. Piagapo, salamsan mambu. Waalaikumsalam. Si GB Aman, salam rakasan watching from Pasig City. Najib Aman, Pasig City. Anto ameti andi di ba na di tanong di kasi salan-salaman sa kanan na mga imam yusan ugay na di ko kata na bumi adin so accounteran si Ustad Jamal Kabugatan agu siya ki ni Ustad Abdul Kahar Abdul Karim itanirang kesimbag ubo di siran na pod kung mga aritano amyam biat tanong si Ibrahim Paskan na pangandaman kadalay is watching. Si Amro Pauti, salamsan watching from KSA, Kautopun sa Kingdom of Saudi Arabia. Si Alaikumsalam, si Sa'duddin Basar, salam adim watching from Bariran Dini, Kakauta Barira. Alaikumsalam, Mubarak pamanagun, salamun alaikum guru, watching from Lembakaw na yan na pakasala-salanan na giyang kayamanan yan na dilausan. Dilausan na pamakamilang kasangga mga 40, mga 50 awalay padayad luluto dariday. Ano katunsan na mga tingiduminsan o dariday? Si Junay Paabulay sa salamsan alim Mansawi, Wato, Kadapaan, Balindong. Waalaikumsalam. Pasay, makapundag kadalay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inaos. Si aniniban na arikulaya ba dato sa Pasay. Marana 1043. Si Shaykh Parhan na Abdul Wahab is watching. Bubagwa ko 10 parahan with na si Badang na napuro kasan sa sabala. Kagia ang tatkatarima ke wala ke Hadja Maisra. Si Hasan Normala, salam alaikumsalam. Si Syekh Parhan Abdul Wahab, salam san guru akan mapipia ginawang ka. Salam san gulang ko bantay sa live ka. O to pia kawitangan sa salam ni Syekh Parhan di Abdul Wahab. Isa ini ko mga ariakon laboron si isa Moria tau diwan. Yang kamu ngarkatan sang kaya marawi sampurna sa rorogagos. Norjanna Misulawani is watching. Si Bibi Nur Syai Kalabi sa Lampagadian City. Namatan. Na Bibi Nur Syai Kalabi na kepi ang kanakuano. Amay na anini ba na PM karak nga na ipagisip sa para sa pagadian. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bada sang awala ang awan makaugup. Si Hamim Usman, salamsan guru, doktor, pakambarakatan no Allah, so panaguntaman ka, from Tugaya, Torkat 38, Abu Anas. Matalo. Abu Anas, salam ko mga Itugayaan. Kaya dahil kami, salam warahmatullahi wabarakatuh.
Salamat. Proxy di, Assalamualaikum kakaalim dari day watching from Piaga po, Panganinta Bipia, Ginawang Kalalayon kakaalim. Daon tanod na proxy. Amin. Alaikum salam. Si Hasan Rambo. Assalamualaikum kakaalim, miyambuhay ka from Surigao City. Langon tanod na mambuhay tano aragsam babarakat. Alaikum salam. Si Abdullah Barogi, salam san guruami from Benyan Laguna. Binyan Laguna, may bisita ko sa mga mada masiti. Ay nao. Usman Norul Bantak ayo Norhaya ibugabong nota simbugiran sang kotoa. Si Saripa Saromandang watching. Si Apipa Abdul Karim, salam san guru Tambo Piaga po Danau del Sur. Apipa Abdul Karim. Isa ko bangon na paganay so Samsi. Ay mana Samsi na sa limbagu ko masa ka mga Muslim students sa Interwapiaga po. Mababaloy so dari daya overall advisor na si Imini Lamba sa Tambo. Piaga po ay isa ko pata panoroganan. Si Jadal Haq Maruho may duwari ko day. Assalamualaikum guru. Mapia kagabi. Jadal Haq Maruhom datarak na may life mananguta kapakapagunuta takapakapagu baita gusto mga looks ka sansa marugong. Tama naman to na madak na mamumamasa sa ketero ikaka-aktor sangot na kaya diklira niya nun sa para katotokawan niyo na si Alim Dariday na ipuun din ko tayo muda to na din yan di tero na giya magariyariya na tangat-tangar na mga lulutot tanong. Kao to si Asmi Ahmad Alawi watakan, watang ko, kataya watching. Oay, pumuli nasmi ang utamia swasagya patayagi niya. Aniliba na tingidah di amin. Sabab sang utamin nilili agyan ko to schedule. Marg nasmi, gitagyan ko to pamanas ko taab di imang dada, matag di imang dada. Ay benar na, aniliba na agyan ko to oras. Kasi ko katibaw na Peter orang na pagautan ako ko adungan na hamis. Na bumitaros. Nasip mang udyo mo at na yung mainatelwan na ko yaki niya Consular Tingad Alimsar. Sak na isa apandiyaga. Na ayang kaparwa ka na ayang kakautara ka na alasing ko kada na ko paglay baguad na pagurasan akong ko mga panugangan ni Fiat Makarambon. Ay problema na si Marjan na yung mga buat tomo niyan ng ganatad na tao ko alas 2 sa mapulida dengan ko diyaman. Oto. Si ayam ya resulta niyan dakot makatibaw. May no ka so ay tungod na yung mga nalalayon dun taman sa si ko mga seminar tanong na piyaki ay duwa tanong. Si Dwibit Michael Salam Guru from Ilocos Sur. Alaikum salam. Saripa Saromandang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watching from Porok 5, Tambakan, Iligan City. Saripa, naging manangon unutan na kan lagi ito suari ang sana si Juaiber Kalandada. Uway, atelwan na ko iran na si Isa Taguluan 1. Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Yung buwan ngaya adiliban na Porok 5 sa kapagani ako sa Maling ko 2009. Nayaman na niya na iatutulurang nun na mga datoon na pat. So, panugangan ko, adakan rautan na terima wala si Hadi Jemel. Dito so yung giginawa yung pama. Siya ki niya Imam Makaumbos, siya ki niya Bilal, siya ki niya Jalal. Siya ki niya yaman na niya na Bilal na yung natarima no wala. Oriyan niya natindog man ni Makaumbos, ay Imam Bapa Makaumbos. Oriyan yan na dakod numit kato kawin na manatiri maula na si Sheikh Jalal na okay. Ano ta pakaisirak na ay pigisira na dirang ko ni itiro na anto na ako ng bidaan no pumbutuin sa ithm agudamp agusaya ay padad no to dusa ithm kuna ba ism agudamp agusaya ay amana niyan na mga kapiapia mong bukas mbugusaya
Kami api-apian na ay di tanaw di indu na rabba nagfirlan na di tanaw pirawa dunuban na. Kayo dunuban na naibu mi apa mga nga rin wala na sulzamb na doon mirakiso ay na niyan na ithm. Na ayaki mga pagarikula yung bidya na nananatalo ithm agu damb agu sayi'a. Nagyang to ithm na dusaw to puso. Dusaw to o puso. Yang oto damb na dusa mi papayag asi ko Allah. Yang oto sayi'a na dusa mi papayag asi ko salakaw ko Allah. Kao to na. Langon mo to ang oto ithma gu damb agwayaman na niyan na sayi'a na paled no to dusa kapmanay ron. Ithm na dusa o puso. Ibarat yan pa man na so puso na makasiik. So puso na yaman na niyan na niniban na badilipatan ko Allah sa katatadman yan na madudusaw to nagypuso yan to so maso mga ibarat to dia panangan nadam na ibarat na miyagak sa sambayan dan dia kat da taroto dia panagyan mo to sayian na tinipon yan so pedian idinasan yan so niniban na kamapi ano pedian inagaw niyan so rako pedian kataro pa mau mga tawa tinindigan niran sa 4 piso sa lakaw kira nga di katawan no kirkon dataro to pama or adna kerisiba pamamagayan no gobyerno para ko loksiran na pagmuan yan nas kaniyang buip ko nagyuto na palesiran ng kikab na ramagariari yutip betuan sa sayi'a auto hunag farq adnang bida-bida ng tatalo ithm agu dhamb agu ayam mayan na sayi'a auto yuto so di tanong di kanagtanong ko di mangusyat min sururi anfusina wa sayyiati a'malina auto sayyi'at yuto itero no nabiya wa atbi'is sayyi'ata alhasanata wa atbi'i sayyi'ata alhasana tundug na ka ko marata miyang gudaulang ka kapag ka sumapya tamhuha ke irisya ng kota marata miyang gulaula. Dapat ka sa nariminis. Si Rohaida di Baratan salam guru rekasan. Salam guru rekasan matan. Salam rekasan guru. Rohaida. Si Rai Salangko, Waalaikumsalam. Si Rai Salangko, salam ko ya alim, mga pupuong ko taga Baklaran. Na oray Salangko, pagam-pagam na yakod may bitar sa Multaka san sa Manila na si sa Baklaran Elementary School Central san miya tago na si kami pal miya kataros sa Baklaran auto makauno to pan sumiti tapi akon kay sangko to oras na kay tawagan na ko yadi mo anisa at tiyak na usto na di ko Manila bakan mitagak sukarom ako kabubugwi itiri ma wallah swatami ginanaino ka pamangilian sa kita pa dukanod na makap Manila nakap Manila korona yamana na yan yung makuro wayab sa mala tanto kami naguntaman nagyang to amorita kan sa grade 5 ay pupila kan sa grade 5 si Rohaina ayamana yan na babar na tigil na sara yan yung mato siya adim na sponsor isakod na mala sponsor inoto na pupila kan to sa Arabic si ko programa alim Arabic language ayaw man yan na Islamic moral education o ay si isa pakas ni ba pa Marawi Central Elementary Pilot School alhamdulillah si Umay Badio Saro assalamualaikum from Wato Balindong alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Si Abul Khair Panda, salam al-Ghasan alim, alaikumussalam. Si Nisa Diri Mipunga, salam alim kaka, miyambuhay ka pang minta ko Allah, si siyapang ka o Allah, from Cagayan de Oro City. Langan tanod na Janisa, Allahumma amin alaikumussalam. Okay? Naginan. Si An-Nur Ibn Buisan, salam. Kuya Alim from Ganasi, mga lulutakan mamu ini, suduo polo agwisa Royal Blood of Lukluk sa Ganasi, na advisory ran si Alim Dariday.
Why? Because kagiyasak ni sulutan sa pagayawan. Si Dato Mulo Ka Ansari, salam sa Buanga watching. Dato Mulo Ka Ansari, alaikum salam. Si Ibrahim Musa watching, salam san kaka. Si Aya sa Palawan. Si Sayyidat Yakan Ali, salam alim. From Pasig City. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Si Abul Khair Panda, Muaymina, salam alaikum sanalim from Tugaya, Lanao del Sur. Si Jafar Malawi, Alim Dariday, salam alaikum. Alaikum salam. Si Nasib Ima Abdullah, si Nasib Ima Abdullah, salam alaikum guru from Marantau. Pemakinig ko sa iman to alim. Alaikum salam. Salam arkanusan mambu nasib. Si Abdul Murid Marimpuong is watching. Si Abdul Murid Marimpuong, salam Kalambal Laguna. Alaikum salam. Si Raisa Langko, salam Koya mga pupuong ko taga Baklaran. Alaikum salam. Si Okti Saliha watching. Si Nuruddin Amir, salam kakaalim darinay. Kataya kami man sa Daduan Balo, iya di kami di Imam kinagsalam saan. Nao nasa diduan nasa kanan naubay nga sana sa pagalungan ni Norodin nasa na kami nakambakwit sa ko mga babayak na mga wata yaki niya Sultan na Sampurna sa Balo iya Pangader mga surugan wala si Bapa Agus si Karumanian nasa na kami nakambakwit. Okay. Si Sultan Hadi Jamal Orugan, assalamualaikum. So frequency number posting 4561. Well done frequency. Due to ikuan frequency Tanwari panintak wala lalayon dun so ka deda urugar ka wala Sultan Haji Jamal Orugan sabab sa isay niya nadno ba isa kas kanya ni mapapanampak. Sige mga panagungtaman. Taman sa mini panikian sa Congress, Senate, para busi iko ay manian na kapakamu ayano kalbudir kanu lang na di manay haji sa ataw sa Pilipinas. Si Siti Aira Saripada, assalamualaikum kakaalim, salamsan, makapupuon sa Sugod Marawi City, sa Pulo Agudwing, dapis sugudan na madabayabaw. Alaikum salam. Si Sir Board Member Abdurrahman Disambaran is watching. So, mayon na IBC sa Islamic Municipality of Tamparan. Pagariyak na. Sigar Panda, wassalamualaikum. Guru Ami, masyaAllah, alhamdulillah, Marana 1038. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Si Habib Solog Usman is watching. Si Suhaili Hadi Musa, salam guru, barangay Lupitan po na piyaga po, Lanao del Norte. Panugangan ko agwan dengak na mga ginawa. Si Jadida, alaikum salam. Si Jadida Tun Hasan Amir, salamu alaikum. Rakasan alim dariday. Miyambuay ka, salam kaming kasaya. Sa ganasi, kapo kampong aranaw, sentro adudan. At na mga pagiwata ang usan agwad na mga tingda kumisan. Skostod no to na ayaw ad manaba pa misan. Ayaw manay ni na jangan na nadudugan na mga tingda miron mismo jangan na di indegang andi ni bam salam rakanusan. In other word, sampan babalingang utwa alimtano aya di militelo na tingid wata ya alim Abdul Ghani Mandagla asyaki na Imam Al-Wasat si Zain. Okay, salamsan mambo. Si Alberto Mara, salamsan kaka from Marugong. No, Marugong. Si Spike Rasad, salam bapa alim from Kalukan. Ay do na apo aknay, nakuampan. Ayaw manan yan na pagiwataan ko na tindak kumpan si Spike Rasad. Kung di maalin o to, ada pa mga iba lang audio respite na benda si iko kagano ka pa mo Ramadan na na-istikbal Ramadan sa Manila na imbita dua sak na isa gestiran o mambu da mi balang.
Si Nasir ako, salam rakan sa nispay kagusto watakan, nga kamurakan, matanakan sa kano ko ini kadali, sa kaya tidak kano kapakatutuna. Si Nasir ako, assalamualaikum alaikum assalam. Si Yasin Ummu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rakan sa Ustad. From Kuwait. Allah, Kuwait. Sama no to na malo na mini kuha na nga Kuwait. Sa kumyaw na ya para makinig na Qatar, yung mga city sa mana yan na Saudi, di Muscat, agu di Europe, nanati ya adna Kuwaiton. Uway. Tama na pa makatindig tano yasin so mga mana yan na Amirul Sifaras isang na mga ingad, para upgrade. So ayaw man na yan narita no di ka pa kang bibitira ko kamapian o Maranao reunion. Ayaw man yan napisa dano siruman so reunion no Maranao. Hani akan kau to ba na ayaw nun kaya pa sa detero na natin si Hani akan si isa Jeddah. Si Kabib Sudogo Usman, assalamualaikum kakalim, bakad mapipia lalayon, watching from Maria Cristina Balui, Lanao del Norte, alaikum salam, lang tanaw din. Si Zainal Sharif, assalamualaikum alim, from Lipa City. Kasi miyakap multa ka ako sa Lipa, miyakan jiga ako sampan, anang pindili makanan siyan na. Ayaw man na yan na inimbitara ko, po kami sa Tanawan. Before kami sun sa Tagig na daan ako daan namin jiyaga sa Lipa City. Okay. Sa alaikum salam. Si Al-Safi Haji Ibrahim Nasip is watching. Si Maini Manguntra. Salam Guru. Wakan watching you. Assalamin Iligan. Alaikum salam. Si Maimuna Gumlang Said. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pampanga Angeles. Waalaikumsalam. Si Rasdi Laka. Salam rakasan guru kami. Salam ko lang na followers ka. Watching from Pasig City. Waalaikumsalam. YouTube ba? Mapaya na sa mga followers. Ubayanap ka sa dakap kirumpak sangay akuan tanong. Accountant wa dir kita no masusuat na tama din ani ba na comment na awaon kayo pa maka-comment na may sabad na awaon na may tegrian biada sampan wala may tegrian na kakakaraba puso yan ay dapat kasan hari. Kapi paura salam sa Ustad from Dilabayan Kauswagan Lanao del Norte di so babayin ka peace I do ay na onatitud na sa langaw pang ko kababay ko ron. Ko kay ina iko na yan na yung manan yan na titud na batang mga lulutak. Ginan isap ko kaduga kong ayaw mga nalulutak sa Dilabayan. Salam san babay ko laya pisingan nyo. Sa pamilyang ka, sa mga watayo. Pasuruga nola si inatano. Ayaw manan yan na babuay ngat. Si Jamaluddin Saumay Montor. Assalamualaikum kakaalim pamakin nagsuaring ka sa Kauswagan. Jamal niya titi di kurga di ikan bubenuga sabab sa miyahak so o miyaw na accountant na inshallah na bakarakan maka piimamay kaya manan yan na anta makabitere iko sabab pa di kurga di ikan bubenuga Jamal no ariyak na isaw may panay na sana ka kukaluluti ko ron na may pag-ariyakan sa organization. Si Idris D. Ali, assalamualaikum kakaalim, watching from Nangkabalui, alaikumissalam. Si Agi ini Al-Salafi Ibrahim, Al-Safi Haji Ibrahim, Masya Allah, watching from CBO, 76, Allah. Alaikumissalam. Si Hayriya Maruhum Salik, salam Reka Alim from Ganasi, basta Maruhum Salik, na yung mga na Ganasi, ay dapat iwa. Waalaikumsalam. Muhammad Ali Al-Hajj. Salam rasan guru kami miyambuhay ka kate kami mambo sa barangay Lomidong Emisyo Marawi City. Mga budayo ka aknai, mga dayo akan. Waalaikumsalam. Ay gadwa man na pangaisit na ginatiyin na din na kapakaya luwin kar kami sopatabay at labi ko surga. Namatan.
So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na inawin niya na bay alabi ko surga na pat. Amanan niya na mga surga tanong nagyuti bay alabi ro. Pagampaganiron na su Khadijah binti Khuwailid. Dito su karumaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Asagaya subra kaya didawon. O mga loks tanong na biran Pitero asulutan. Tira na sulutang kadidia pimbawat ta umanat tada pendet to sunabi namin dito din samka. Narilan wala sa mga lokstano kay isang oras na dilang atawan sa titu history. Piran Pitero pa na pimbawat ta umanat na so manat na isa ko mga alabarahala. Aya benar na ayawat aya amayan na si Khuwailid. Khadijah binti Khuwailid. Na dini daw o Quran. So Khadijah sa piyakito ko ano Allah ay kaya pasigan ng Muhammad. Tumna ito, Peter Allah Ta'ala, وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَى. Ayamanan yan na miyatong kaukadnan ka, apkamramran, na piyaka kawasakan yan. Na yatapsiro to, na وَوَجَدَكَ فَقِيرًا فَأَغْنَى بِأَمْوَالِ Khadijah. Ayamanan na miyatong kaukadnan ka, askan ap kemurmurang kan ap yaka kewasa kau Allah mini miyang gelbuk ka so patot ap gelbukan ka ap gestuan sabab kotamo ko Khadijah. So Khadijah binti Khuwailid radhiyallahu anha na yaman na kaya ko namatay. Tutulur ko tano isa ko mga alintan sa welda na miyang unay betul mi sa gidomi na striking force. Siya kini Abidin Sharif. Lulutak ang punoto, lulutan sa ganasi. Nayaman na yan na kay kung natirima ang wala so Khadijah, na buwan lang buwan tamukan na subang kalaas, unditar na susulot na yan. Pamatiya nga si kung maranaw na malo nga sa timan, na ayap na tapi yan na 70 agudo o 3 tapi. Ayaman na yan na ayap na naroon ng mga maranaw, na maula diswi napi adiswi napi anon. Yuti pagampagan na ba ilabisi ko surga. Si Subaira Maruhum Sar. Assalamualaikum gurwami from Las Piñas City, Manila. Alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Mga lugot tanop na to. Si akin ni Al-Safi Haji Ibrahim. Pinakawitan tanong na yan sa yamanan na yan na sticker. Tumatanda nga pang makin ganarak sa masusunor. I do na si Spike Karasad, apo kulay, pagiwataan, panganinta ko Allah, budin lalayon, mapipiya, ginawang ka, bapaalin. Langon tanod na ri Spike. Na ino ka, sama niya na miya ka, kuha, na-adnak ka, kayo pulso kuha na ka, udita makapuprina, na pulso, andi ni ba na friends ka. Si Juhair Ageri, Salamsan, kung mga pagariakan, mga loks pagariakan sa Pualas, special kay Ageri family. O ay na Pualas. Kaya nga din yung bitere, ako si Spike, na padanan ko ay maen na ampatwa sa Pualas. Ay manan yan na pad kami ko, mga tungan niyo, mga pupong ulawang sa Pualas. Si Basti Imulok, Maranawan na Mirul Sifara, watching. Siya niya Sayma Lingkuan, Salamsan na alim watching from Molondo. Ngayon dali ko dito na lawang sa Pualas si Darida, ako si Spike Karasad, na budi sa biniben, na skanusan sa Molondo na yung mana niyan na insuba. Magariaryo to. Si Aga Mimnun Jinurul Mitmugi is watching. Ariya kang pananan mambo, si Siti Asia, is watching si Kapi Paurak. Salam sa Nostad di Labayan. Why yes, so si kuan na ayaw man yan na dubay ko laya pisi ngayon. No. Agam Mimnunul Mitmug. Salam rakasan guru ami. Alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Si Sir Board Member Abdurrahman Disamboran, salam rakasan pagariko. Alim ang ni ko mga joma si isa Sharif Alawi Islamic Center au
saka ko kababaian so pito kaklasi atawa pa ka sirong ko sirong nga o surga sirong nga o wallas ko alungan na maori ko na pangnin kay sa manaya na miyoro sa oras na minibuluga ilain tanong agi minibulugo to ay pamangni na akong tapat tabay alabi ko surga. Okay, si Kaya Bol Tantuas. Waalaikum assalam guru ami. Si Ibu Mambu ay sa Gio Antipolo. Namatan. Antipolo. Okay? Si Alia Makapia. Assalamualaikum Alim from Davao City. Si Alia Bent Ismail. Salam San from Bayugan City. Si Johaira Agiri. Salam Alim. Salam Mambo kung mga loks pagariakan sa Zapwala. Si special ko family Agiri from Palang Maguindanao. Lanao del Norte. Maguindanao del Norte. Nabalanao del Norte. Ikadua ba ilabi ko surga na suwata o Khadijah gusto Muhammad sallallahu alaihi wasallam su Fatima. Gitu so Fatima. Taman sa iya minibtu ko mga tawa magagama mga bain na mga Fatima. Pakalawangan niyo mga Fatima nan. Inoto na kagya so Fatima. Actually na yan inatanong mabuto ba Kaso Fatima na wata en su Hussein. Na wata Hussein su Zainal Abidin. Na milapi-lapi si puong ko Fatima na tamang ko ikasapulo agutalo lapis na si Zainal Abidin amyaka pangaroma ko putri Diyos sulasikin ayaman niyan na ina naguama o pitwa sarip na erak tanaron na talo kaso sarip ala udin sa sulog na Guranaw sarip kabunsuan kumaginda na Guranaw na sarip Alawi si Kumranaw oay Ranaw Auto si board member, ayaman na niyan na si matatago sa mga Sharif Alawi Islamic Center. Si isang Mahad Sharif Alawi, ayaman na niyan na gito'y kwaniran. Ano mo pala ko pa appreciation na kong giransa kaya pa kaya buli akong ro a guest of honoran speaker. Sharif Alawi. Ayay ka taloa ba ilabi ko surga na so Mariam. At yuto so babay amin bawat tada miya kasku na mama. Yuto so babay apya ka tinili wala bawat ako mama awachiha. Ayamanan yan na ka menangan. Yuto so Nabiullah Isa alayhi salam. So Nabiullah Isa nasab na ramya ko niya na so duwa adar pa amapuro si ikukap pagagama. Paganiron nas kanya na nabi ikadua nas kanyan na sohbatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayay kapataba ilabi ko surga na su Asya bint Mazahim as kanyan na karumaw Fir'aun ugid na daniyan dunasang kopan so la ilaha illallah ko oriano ken ganyanon sa su Fir'aun na yamanan yan na tiyang kadinas kanyan na Tuhan. Itaro Fir'aun na ana Rabbukumul a'la. So gano ganyanon na kamiyawaon na tiyang kabiyan na ayar kaya na la ilaha illallah. Na so kaya pa kamo ano to na riyasta o Fir'aun. Taman sa piyaki bariyunsong yan na si ikuplika buay idadaton. Sisiyang kingan. Kaya makatana so mga bukyan si ikulunian sang kotoaig. Adid na sa niyawa. Na gumyurok na kay may lera na may niya na gumyurok piraraya sanado na minikurot so Firaun na ko anirong ka sumyangkop na kunoiranon na kay makoiranon na pagramay niya na barokan na liudaan no ay na niya na Asya at iyan na nukap sa tungguro kaya taon na baka sumyangkop iyan na piyang niya kong kuwala asad sa kadaklobo ka kan nagyuti kadaklobo bay ko orianak na tindig niyan so tindigo Asya. Subhanallah. Na through my research na subok ko tagumpiya subok yan na kadakal o bok andi kabaligi ko taw
na aya kabeli aga ay manan nakadak lubok na 120,000 na ipon ro na uman gawiin na 5 minus so 50 amadaon 50 timan waro amadaon kauto sama na to na ibutad sa YouTube pipikir no Asia na aya piyang niyang wala ng buloy ayam kadak laba ya dataro Asia ko orian yan na 120,000 na babay. Allahumma amin panintak wallah amap dun so mga ayam na darudupa tano so na darudupa yan map dun so mga inatano map dun so mga watatano map dun so mga babay tano kauto di na ni patabay labisi ko surga lagi ako iti maswa na piyaki pagagaw o Firaun sa patiman na kuda. Ini ikat ko umani kuda so ayaw man na so kawanan na ay niyan na isa kuda so kawanan na lima niyan na isa kuda so kawa diwa nga ay niyan na isa kuda so diwa nga lima niyan na isa kuda. Na diambit na piyagagaw patiman na kuda mga ala. Na din pakiginuki yung Firaun da masaki si alawas yan. Okay na mambu di itero no Asia. رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين kadnangko beli na kung kasawala akong ko surga agyutod mambu ikipugas saan ko Firaun nagusurasta yan YouTube ni kipugasaan ko mga ko pagtaw mga lalim agusuras tairan. Nakagiya ko tero neno to sa manya kaysa na ikadua na inalga na kala buribisan din solo yang ko kasasakit tiron na miya kasinga na ini isu mga sahaba ko Rasulullah kay penutul niyang kiran. Ino to singa na tiginakin nilangon wala. Kami pasad swalay niya na terusan niya na piyamang niniyang ko Allah. رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعملي ونجني من القوم الظالمين. Ang ito si Samira Makadato, it's Makadato. Ayaw man yan na salamar ka san ba paalim from Butig. O ay na basta butig labo makadato na mga pariwataan ko ay mga apuakan. Si Johanip di Suma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alim watching from Binidayan. Nayap na Binidayan. Alaikumussalam. Si Hadi Sirad Sharif. Salam mereka San Aidul Alim dari from Quiapo, Manila. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Si Pilot Man Ahmad kakaalim salamsan. Kataya mambu sumanga taga Tugaya na YouTube. Si sa Tugaya na nakituru ay isa ko makasunga ko sa maidan na inituro rarakon so lupa. Ayaw mo yan na gitir na nga lupa iwai lupa tanong nga kambata-bata si ko amirol si mamu sa lumba kagusaptet na yung manan yan na ad na mga tungan ay tanusan mapod siran sangkay akakupa kaya sulot ni Ranso amirol umara sa Maguindanao sa Dalmatapuro to yung manan yan nagyang uto muna sa walay amito tapi yaki ini tingad first flight na nagyong ta muna sa walay medyo tapi yan na babayak mambu to kao to sila'y kamote kakaalim pangay subnarada asambayang ta at tahadud ukono data turuga giyawid akal ka ayamanan yan na dia ko turugun ko mabalaga na pagipos na kandun sumbayang so tahadud yung dami teroon na sini ang papasiga ko mana tahajud na kapag naon. Nakana ba wait nga yuti mana kapag naon ada na pangaturog nagwawag sumbayang. Binataran biyada nga turog nagwawag sumbayang. Na aya wakto o kata tahajud na gira ikatlo gawi si ko ikatlo bagi ko gawi. Amanan yan na from alas 2 nagyuti alaw na media alas 2 nagyuti mga oras yan, okay?
Diya man lagi mo ito request, tagyan kaya ayaw mo na board member kakako na maka yung dapito pangasirong nuwala kung sirong-sirong ayan na paganayron na imamun na adil ayaw man na yan na dato amounton. So, mga tatao sa Arab, na di kira no tuka pa kayo baka ginawa al-imam al-adil. Emat ka ka na imamun na adil. At si Ustad Jamal, sa may katawan yan ay imamun na adil. Ito na yung bida, no? Al-imam al-adil, agu imamun na adil. Ay man na al-imam adil na giyang ko to, ang mapupunto asa katawa-tawa adato amontol. Unta imamun na adil, na suapi ang tawa adato amya ginuntulan. Kao to. Ay na maarifa agu nakira. Ay pitero nabi na imamun na adil. Ay pitero na al-imam al-adil na sasakataw to. Sasakataw na imamun na adil, na din sa miya dato, miya paguluan na miya ginuntulan. Kao to. Muslim. Mapuno pun sa kanan na pito, nagyang ko to ay manay ni na adiniban na manguda, o di naraga, si ipiagintaw, si iku simba ko Allah. Maanaw to na minisuba ka yan, so tindi gumranaw, sabo dati na tanay masusawata ka, tinasisa Manila, nagyari at ini problema sa lakod na suunian ro, nakikaan pa ka experience ka, maratabu suwata, manguda, ada experience yan. Mapiap na naman na experience yan nga mama, kana babay, ay marata, pigi experience sa marata na babay. Nariba to mga pagarikulay, kaaya benar, na sumbabay, yogi na mama, da katinu iso, kawiyag-uyag yung puung ko da pong kabaligin na taman sa kaya baligan tamaniman to mo yag-uyag na din na isa pa kasirong wala ko sirun ayan ay katlo na diyan ko to ayaman na niyan na mama ay nidulo no bubay amataid agumala ibang sa ginawa niyan sapsa sa lakaw siran sa ginawa natiyali kuda niyan na gumiro kapitir ko Allah gumiro kapitir na inni akhafullah rabbal alamin mata na dinggarak na napugudukan ka ini ipekkel ka kantin adiya lang so kadnang ko Rabbul Alamin kadna no langan kad auto ikapat na so mama adalayon na mitutumpo ko so puso yan sa masjid ay maano to na isa maano to na baradjuma aduman na isa guru ami at na apya di simbayang sa masjid importante na mitutumpok so puso yan sa masjid maano to na dikerimpasan sa waktu di 5 waktu auto. Padung panagyan ko to mama ayaman niyan na di isidka sa sadka apaguma niyan. Taman sa su inibgayo kawanan niyan na di katawan o diwang yan. Taman sa su inibgayo kawanan niyan na di katawan o ayaman niyan na diwang yan. Auto. Gitu yi pods isagyang ka na napito apaka sirong wala sa iku sirong nga yan kumasa ayam ma inada ke sirungan arwar ko kasi sirungan o aras o Allah Ta'ala datu amontol yang ko tua si piagintaw o sama-taman lagi apakala ang usimba yang ko tua ayam ma nanian na ini pangororo no bebay agin na wani na mata idepan na ben melak way agus sumisid ka sa paguma niyan sa todo si ikhlas yang ko Allah agus sumitutumpok sa puso yan si ikwayam ma nanian na masjid emak nanian na lalayon di sumbayang di 5 waktu yuti emak na pod si sangkan namanya aluitano ayaman nanian na 7 para sirung wala o sirung ayan okay to si pilot man under kakon ke toon ICOM sa frequency for posting 4561. Saya ini HRH fiscalizer is watching. Kuana isa ini ko pata bubaya ko tarit tidwa sa punga balui na bulay ko akong kumiyat tiulag si lulutan sang kada lumamulundo sulutan sa lembak sinapi sa hagi pais. Salam alim watching from Sindig Butig Lanao del Sur. Si Dato Amas Sabar alaikum salam. Si Dato Amas Sabar Vlog ali salam merkasan alim dari from Monay Lanao del Norte. Si Fiscalizer HRH Fiscalizer
Salam. Dr. Alim Mansawi dari min Balawag mi watching now at Molondo. Salam merkasan mambu. Abu Samia is watching. Apo Usulutan is watching. Siyaki niya Abdul Majid Basari. Salam guru mi watching from Nuiba Isiya. Like kami salam. Siyaki niya Garingo 09. Yeki kepakayo ba sangkop su alim. Malingat na kay Trish. Paano na mawipiyag nung balasang wallah. At ino akan mamumana rin Trish ari gringo kwan. Ayam mana niyan na movement na maranaw di mada. Para mga tugat takad na inibututan ron sa English na maranaw never lost. Maranaw never lost. Nabalus ka lost. Kapag na lose, okay? Ali maunda panganinta ko Allah askano ang mga pioneers, ang mga alimami guru na bud na pagkalendua mga umuri. Salam kaming kaun saya sa Tugaya. Now, salam rekano sa Tugaya, special ki ina yang o na si ina yaki ni alimonda. Si Abdul Majid Basari at Paisa Umpara Kiram. Uwayan na o. Salam rakanusan. Si Kuya Islahi. Makatuon. Salam from Taguluan, Lanao del Norte. Salamat Kuya Islahi. Makatuon si ko. Video ini pangawit karak ng gagatan o kagi ako gagawi. Iman to may liakam sa kada tarak mamiliang o to dakuro makauman arumiri din sa mga tao si kumiyakatasta sa karsada. Ayam mana niyan na siisiran sa masarampang sangotoy sa walayang buloy na stage na madagi dito so kaatapan nagusto di kaatapan para bu ayam mana niyan na matawa makinigiran so dari day kita gusto ginawa kong gringo na dit na hindi mapurara doon na mga basher si sagyang kaya kita ko naman ay pagbasira ra may pamirimira ra kang benar dagi at irang ada tarakaw lagi takiya bayuban dagi ka dit na pamaginagar kay man to dagi kay man to ni kagud kad no mga tao kapigada kan mambuay no mga deo para buto ako bud na madaklet no andi madakal ko kagud ra kan nagusop kibubera nga ba madakal sop kagud na ako makadidek kami ti mambu nga ate ulang salamsan guru watching from Limiri Batangas alay kami salam si Ustad sa Tahir Maranawan Amirul Sifaraini ayam mana niyan na salamsan kaka salam ko langwan pamakinag sa masaymanto si Abdul Wahid Abdul Wahab is watching si Sultan Diamla salam kakaalim watching from Pinalangka Pagayawan Lanao del Sur nagiyan ang mga lulutak na mga panuwangan ko panangkaya Pinalangka Princess Leonor dito ko na natira nga tanto na ambug si Dariday kadlangon na ingad na pala niyan lulot hindi tadatartan mapalitan lulot ay sumdal mo ingad yun na nga patapungam pungarano at apya kalima ko po nga ipunggo na pa na ikalima subatalog pagilidan apya gingidan dumalan dala na emya ka pangaruma ko anak mira na yaman na yan na dadatartan na bida-bida na nga ita nga pagana na sak na pega na dilak naman nakang teroon na katakawa nga tiga malay bangon sa si dari di edisan anto na bisuto bisaya ako kenapa ka bisaya wina nga ida mo lang kako kapanal sila ibarato pa ma si Princess Leonor assalamualaikum guru alim dari day nagusan ko lang wana mga kakami dayo sa kadandan o dayo ami sa weldan na so kalilintad na kapipiya ginawa na mambagian tanong sang kaya dunia na sa amala na sa alungan na mauri amin na mga dayo-dayon sa dayo na si Princess Leonor watching from Cebu panindang ko na siabutan wa inam yakal paso rasta no si sanggay masa panintay ilaladi mapipiginutan mga tuna dano insyaallah mapita manto na alungan na Sabto mapita na sumakararani ron si sanggay yang mana niyan na Old Capitol si sagyang gay yang apuro na LTO kung mga mamaun mga datoon na mapita na padiin o pamikiran alas 8 sa kapipita padiin o pamikiran uman dinuto alungan na ahad na di kami di ipa padiin na para ko pamikiran
Di mo subulay ko iwas sa liman sa dari day mimbalawag. Ikapatupulo agupat raguna kipalayok niron ko dari day ko pagnaw ka kuwagama. Salamsan, salam saya, salam roo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.